Aki. And DJ EJ on the mix. DJ EJ on the mix is shoutout mo na yan! Yes, a shoutout ko yung family ko na super supportive sa aking journey as a working student. And working student na hanggang ngayon supportive sila sa akin. Talaga? So meaning binabaunan ka pa rin ba nila? Hindi na ngayon. Hindi na ngayon. Wait lang. Kagustuhan mo ba na wag ka na nilang baunan? Hindi naman, DJ. So paano nangyari yung usapan na, since nag-work ka na, wala ka ng allowance, paano nangyari yun? Minsan, DJ, kunyari, yung allowance na delay, kaya ko na sa sarili ko na magkaroon ng pera for that whole day. So, since minsan na-delay yung baon natin, and understandable naman, of course, kasi hindi naman, di ba, stable ang ating income, na support ko na yung life ko for my baons on my everyday schools. Kaya, yung parents mo, parang hindi na sila obliged to really give you something. Yes. Parang na siya, okay na sa akin na hindi na nila ako baunan. Buti hindi ka nagtaka na parang, ba't di nyo po ko binabaunan? Understanding naman, ka. Yes. Kasi, DJ, kumikita na eh. So, parang kaya naman na natin. Kumbaga may pride and honor ka na parang kumikita na ako. Bakit pa ako aasa sa mga magulang ko? Yes, tama, DJ. Kasi, pero yung nagpapaaral sa sarili mo? Yun, sa parents ko po. And I am proud. Yes. Kaya po nila. Kumbaga, si parents mo, hindi naman ikaw nila in-encourage na, mag-working student ka para tulungan mo ang pamilya natin, para iahon mo sa kahirapan ng pamilya natin. Hindi naman, DJ. Kasi, nag-working student ako dahil gusto ko. Yun siya. Hindi dahil sa tindi ng pangangailangan. Yes. Mapaghangad ka lang talaga bilang isang individual. Opo, yes. Kasi kung tutusin, di ba pwede mo naman antayin na tapos ka ng pag-aaral bago ka magtrabaho, tapos tsaka mo malasap, di ba, yung hirap ng buhay. I mean yung hirap ng pagtatrabaho na hindi naman talaga madaling kumita. Tama, DJ, yes. Pero ikaw, ano yung naging struggle mo as a working student? Well, ang struggle pa rin up until now is time. Of course, DJ, kasi syempre na parang nasa-sacrifice yung social life and as well as wala yung ka ng social life? Wala naman na sobra. Hindi na kagaya dati. Ano ba yung dating life mo? Lagi ka bang nasa bar? Lagi ka ba nasa club? Lagi ka ba nasa inuman? Hindi naman. Parang nakakasama ko yung mga friends ko every weekends. Ganun. Ngayon, hindi. Ano to? Outing? Yung parang mga mall, ganun. Mall. At least hindi momo. Pa-mall lang. Yes, pa-mall. Okay. Tapos, wala masyadong outing. Oo, ngayon, wala na masyadong outing. Okay. So, kumusta naman? Nami-miss mo ba yung ganong life? O okay na rin sa'yo? DJ, of course. Kaya nga yung mga kaibigan ko right now, super understandable din sila. And my family, na hindi na ganun kadami yung oras ko with them. Kasi nga nag-work na tayo. Kumbaga naiintindihan nila. Yes, at naiintindihan din ng pamilya mo. Yes. At naiintindihan mo na rin yung mga kaibigan mong working student. Yes, yeah. Na wala ng oras sa iyo. Yes. Okay. Di okay naman pala yung life na meron ka. So palagay mo kapag ikaw nakagraduate ka na, third year college ka ngayon, diba? Pag nakagraduate ka na, itutuloy-tuloy mo pa yung freelance work mo or mag-iba ka na talaga ng industry? That's my plan, DJ. Ano? Kasi yung mag-stay tayo sa freelance. Kasi a blessing siya Blessing siya for me. Kasi 'di ba nitong nakaraang linggo nabagyo tayo dito sa Philippines. And I am super thankful na yung work ko is hindi ko kailangan lumabas. Kasi sa bahay lang siya. So parang thankful ako na wala yung danger nung para pumasok sa trabaho. Totoo. Kasi syempre yung iba, diba, napaka walang yan ng mga ibang kumpanya. Pinapapasok pa yung mga empleyado kahit na ang dami ng mga disgrasya sa kalsada o yung di mo masabi kung makakauwi ba ng ligtas o hindi yung tao. Kahit nasabihin natin na papasok yung isang empleyado sa opisina, maayos naman siyang pumasok. Hindi ka kasi sigurado kung makakauwi siya naman ng mga ayos. Totoo po. Kaya thankful din ako actually na-inspire ko din ang tita ko na mag-freelance. Uy, shoutout mo yung tita mo. Yes, sa tita ko, si Tita Cathy. Hi. So, pati siya. Freelancer na rin siya. Ilang taon na tong si tita?
Around 30. Around 30 Yes, something. Of course. And right now, nagpa-plan na rin si Mama, pati si Papa mag-freelance. Kasi nakikita ko nakikita po ako Freelance, tapos Mm-mm. home base. home base. So parang, Tapos hawak mo oras mo. Yes. Output-oriented. Yes. Tapos mataas sahod. yes, DJ, thank you. Parang Yes. alam ko na yung magiging next step ko. Parang ayoko nang maging, ayoko na maging empleyado. Charot. Hindi kasi pwede naman talaga yung yung pasok na trabaho sa convenience mo. Parang Yes, ganon. tama. Hahanap ka lang talaga ng tamang trabaho para sa'yo. Tama. Tsaka talent meron ka kasi, 'di ba? Magaling ka mag-edit ng mga Apo. video. Yes. Yan. Ano pa yung nilulook forward mo dyan sa work mo? Magstay lang talaga for the rest of my study sa work ko right now. Kasi super fulfilling na kumikita tayo habang nag-i-study. Okay, libre mo naman ako. Charot! Anyway, Kabisyo, kami po ay magbabalik. Marami pa kaming pag-uusapan dito ni DJ on the Mix. Sa aming pagbabalik, kapiling pa rin si DJ Rocky. And si DJ EJ on the mix. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kung kanina DJ, iniisip mo ang mahal mo araw-gabi. Ngayon naman, kapag nagtampuhan naman DJ, ang unang sinasabi, sorry na, pwede ba? By Brown Man Revival. Oy! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!